our channel. This is Jamm vlog. So today's video we're going to unbox our Christmas gift. So this year, the most important for me is buhay tayo. Lalo na sa panahon natin ngayon. So yun lang talaga. We just have few gifts for ourselves. For ourselves, no, for him and he also bought for me. Hindi siya mahal, hindi siya mga magara, as long as it's, as long as we need it. So ayan guys, let's unwrap our Christmas presents. So hindi ko na siya nilagyan ng mga pangalan. This is mine. Merry Christmas! Merry Christmas, baby. Boom! No, you have to, what's that? What? You have to smash. It's like that. So it will be lucky. So ayun, yung mga wini-wish ko sa kanya na regalo, yung kailangan ko talaga. Kasi dati, lagi siya nagre-regalo na halos hindi ko naman siya need. Parang, ayun, nasa tinatago mo lang. Gusto ko yung nagagamit ko mismo. Kasi pag hindi ko nagagamit, parang useless na siya. So dati kasi parang mag-surprise siya ng gifts, yes, okay lang. Tapos, ang nangyayari kasi hindi ko siya nasusuot. Especially mga jewelries. Hindi kasi ako ma-jewelry na tao. So, ayun, nakatago lang. So, this year, nagtatanungan kami ano yung mga kailangan, ano yung gusto mong regalo. So, syempre, mas gusto ko yung nagagamit ko mismo. Number 1, charot. Ayan guys, panglamig. Kasi nga, sobrang lamig na nga. Wala kasi ako nito. Ano, what do you call by this? Air muffs. Is that air muffs? Nilalagay siya sa tainga guys pag once na ilalapit natin. Once na malamig kasi, yung tainga is kailangang tatakpan kasi sobrang lamig. So ayan guys. Ay kamote. Excuse me. Ayan guys, sa kanya din, ayan, kasi madala siya here, sa labas. So, binilan ko siya napaka-init na. I can't! Wait. Ayan, pwede na siya. May mask na siya kasama. Yung pang ano siya, pag once na winter season kasi, kaya nga, yung ano talaga na magagamit namin mismo. So sabi ko air muffs kasi nga, wala akong air muffs. Lagi lang ako ang tawag nito, bonnet. So ayan, may air muffs na ako. Kailangan ko siya pag winter time. So ayan. This one is from my sister-in-law, for both of us. We have some gifts already. I opened yesterday. So ano siya, mga antique na gamit. So tinabi ko na siya. So this one is a card. Kasama doon sa mga antique na gamit. Parang family ano nila. Sobrang mga old na gamit talaga. Mga hindi pa sila naisisilang. Parang family. And then we have the cards. Oh. And we have money. Oh, money! It's a check. Ah!
may card siya. Hindi ko na siya basahin. Mamaya na namin basahin. And then we have a check. How much? 200. 200. Ayan. May check. Ayun, pera yun. Charot. Ayan, and then this is for me. And oops. For you. Huy, ang laki sa kanya, ang liit sa akin. Ayan. You have to... What's that? Request ko din, diba? Nagre-regalo kami, na-request talaga siya. Kasi ayoko na yung bibili na hindi ko na siya nagagamit. Maturity age na ako. Charot. Oo, totoo guys. Pag matanda ka na talaga, yung parang mas importante na sa akin yung, alam mo yung mga gamit na nagagamit ko na. Kasi kahit gaano kamahal yung iririgalo mo, tapos hindi ko siya ginagamit, parang feeling ko useless. So dati parang gano'n na-excite ako, pero ngayon gusto ko is yung kailangan ko siya, nagagamit ko siya. Ayan guys, requested ko siya. So I will show you guys. Requested ko siya kasi meron akong ganito, pero di battery kasi siya. So sabi ko, gusto ko, ayoko nang bumili ng battery, so I got this electric Oral-B toothbrush. So, ayan, Oral-B toothbrush yan siya na electric na siya. So, para i-charge lang siya. So, hindi na ako, yung luma ko kasi is, bili ng battery. So, ngayon, ito na siya. So, ayan, sabi ko, kaya nagre-request ako ng ganito. Ayan, and for him, it's a popcorn maker. So, ayan. Kasi ang hilig-hilig niyang mag-popcorn. Tapos, ako yung tagaluto. Tinatamad magluto. Hindi. Nakakatamad kasi sa kawali, sa kaldero. Kasi nagpa-pop siya lagi. Pa yung alam mong putok-putukan. So, ayan, binilan ko siya ng popcorn maker. Diba? Lahat ng regalo is nagagamit. So, parang napakasulit. Ayan, ganito yung itsura niya. Ayan. Pwede na ako magluto ng popcorn. You want some popcorn? No. And this one is for you. It's from your Secret Santa. Good work. Yeah. And then I have here, it's from my friend, Angelica. So, thank you, sis. So, it's a set. Sobrang, ayan. Ooh, I have a fluffy slipper. Oh my gosh. I get slippers. Oh. Oh my God. Tingnan mo nga naman, galing sa Secret Santa niya sa work, slipper. And then I have also from my friend, she gave me a slipper, a floppy slipper, pang winter talaga siya guys, pang winter. So floppy slipper, and then the rest, it's a lot of for spa something. So we have some stuff here. It's like, kasing ang hilig kong mag-foot spa. Di ba may foot spa ako? So binigyan niya ako ng mga pang foot spa, pang spa. So, ayan siya, guys. Thank you. Oh my God. Lalo akong malilibang sa pagpapaspa. Ayan, may ganon. Ito. And then the rest is mga, ano ba to? Lavender body scrub, body butter, and then we have foot lotion. Oh, I love this. Kasi nga lagi ako nag-foot spa, so at least may pang foot lotion na ako. Foot lotion na ako. Ayan. And then
perfect. I need the flappies. Kasi ang lamig na. Yung slipper ko kasi nag-flatten na siya. Ayan, thank you, thank you. And then we have also here bubble bath. Oh my god. Mag-spa na ako lagi. At saka French lavender siya. Ang bango niya, ayan. Set na siya. Set na pag nag-spa ka, nag-foot spa, nag-body spa, or ayan. Thank you, thank you. Oh, at least diba nagagamit siya. In fairness, I love really yung mga regalo na nagagamit. Hindi na ayoko na lang ano. Dati kasi yung mga regalo niya tinatago ko lang, hindi siya na ano. So, and I have here from Ate Pressy. So, she's also a Filipina here. Wala kasi kaming gatherings, walang Christmas exchange gift, guys. So, eto, padala na lang nila yung mga gift na binibigay nila. Kasi nga, hindi na nga kami ano. I smell something. This is zippers. See? No. It's nice, baby. Ito talaga maganda pang pag winter kasi dito sobrang lamig. So, ang fluffy at saka ang warm sa gilid. Ayan, from Ate Pressy. It's it's a handmade peppermint tea tree. Sabon siya or ang bango niya. Ang bango. Ang sarap ng amoy. Oo, handmade siya na. May tea tree and peppermint. Ang bango. Thank you so much. Ayan, maraming salamat. Ayan, guys, we got all of this stuff. Yun lang, guys. Napakasimple lang yung mga regalo ng ginawa namin ng asawa ko. Kasi nga, ang importante sa amin, especially this COVID season. So, dahil sa pandemic, so parang para sa amin yung everyone's life is yun yung pinakamagandang regalo na meron kami. Yung buhay. Yung, alam mo yung sa mga nangyayari sa mundo, is still here. So, ayan. Thank you guys. And Merry Christmas, everyone. Ayan. So, at least I can use everything I have. I mean, all the gifts that I receive. So, I can use it. Pasaway. Come over here. Merry Christmas. Ayan guys, thank you so much for watching, and please don't forget to like, comment below, and of course, click the notification bell down below. At kung bago ka pa sa aming video, sa aming channel, at hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag kalimutang mag-subscribe ka na. Charot. And then, hanggang sa susunod, Merry Christmas everyone! Bye! Merry Christmas, baby.